Oo. Pero lang naman tinuban ay. Amo na ang nababa. Video yun. Video yun. Oo, dulod lang. Ramp. Yan. Ito. Isang foods box sa babaw. Ano yan? Oo. Foods box. Oo. Check ba lang kung anong alam nila? Tidira na guro. Paula ng guide ito. Babaw na. Duwa na lang ito. Yeah, dahil mo nanggalingan ba yalo nga may box siya nga iya. Oh. Picture ito. Ay, idol niya. Mama diri ko buta kay mabugat ma. Tingnan logo pa sa. Wow. May no. Di pa ka na makay basi mahulog man. 1, 2, 3. Okay, pagid. Dileo. Yeah. Ani yan na ilong si kabasa. Gani. Kay an naman. Woo! Ano na? Sari pagid. Pagwa, yun na yung ano. Pulang. Wow! Yehey! Basa ba? Congratulations. Sa Bolivia. Kasi ko yan, hindi na na, nabukaan din. Kasi mga kwanda, mga shampoo, lotion, basa ang karton daw. Ay! Maulihod na Ano lang. mo unayan? Pero kita kung sa video mo, Kit. Ulihod na lang yan. Ano na? Sino na? No. Hindi ko lang intermission. Sige na. Sino For na? everybody, Okay, chocolate. buta na lang. Ulit? Putang sa Kay mama, langan na yan. Ilikaw-likawan, langan na yan.
Biskuit ni Mama. Puro, Wow, puro, Mama. puro. Ano niyo kape? Hindi. Max. Buwaga pa tani mga pinga tatlo ba? Was, Islo ka. Dapat mas makapiya. Mabili ka din mahal tanong sapatos siya kanina. Bako karon pa yay buksan to ah. Ano? Hair of an. Bao. Okay. Coffee mate. For Roy. Hindi ah, home ah. Ano na din? Natobi ko. Home. Coffee mate na ho. Kung kape pa din. Coffee mate. Ah, pati kami mga pinin no. Na, coffee mate. Coffee mate niya. Mas aga pagi ko. Lahat na. Ay na. Walang car. Una, hindi kay Roy. Car. Picturean ka. Sige. Amo nagli ko Wait lang, pa. wait lang. Tinaglag ko nga ba? Ay, bao. Sige na, dadalik na po ah. Ay, di ba ka to? Bao. Bulong. Okay. Okay na? Unaunta na lang kay Nestor ah. Yeah. Ikaw bugat kay Nestor din. Roy, bugat man Roy. Thank you. Picture silong. Oloy. Picture silong. May buga, may box balik bayan box ay long ba? Ayos. Daw radyo na ako. Bugat yan ito Nestor. Ah! Man. Nestor. May lang, may ano? Minano? May ano, may ano. Thank you na. Uy, ara kasi mo yun na bukas. Ay, Kay for an gido? Wala. Tingin pa. Or ner. Oh, no. Hindi lang sakon. Bawi mama. Abaw. Ano? Nani mo. Iyakin nila bukan. Ano na bukas? Ako yan, ngayon. Picture sila tayo sa isa. Tingin sila vaccine. Ay. Pakatulog na himanta ni Mayo, karon ba? Bilang. Hindi bilang. Yugo! Yan yung Yugo! Wow! Basta nagdagana si... Sorry, basta yan. Nung dani, Sit kabangon. down. Kayo na. Down! Sit down lang. Good boy! Hindi na ang... Pagda ka na. Mabre ko. Di ba kita anong ano? Sunod to. Mabre ko. Hindi na ka. Kubunan sila. Kasi grabe natin. Ang nilalaman sa bila. Nilalaman sa bila. Bila ng mata. Nilalaman sa bila. Puma. Ako na Storo. Puma. Bawa sa pa. Roy! Nestor! Hello! Aga Puma. Thank you sa Puma. Lang tatlo ka boys niyo. Man. Si Mama! Ano po? Mang. Ano ni Mama? Gaya permeo. Wow! Damo our mother. Oh, good fish. Mama, sabot ka na isda. May good fish. Mama. For Tita F's. Happy birthday, love, Marilu. Oy, alin kay... Ano ba yun? Oo, may naman Ano doon. dumanap ko ba? Ako Oo. tapos lang. Okay, Mama. Ah. Thank you. Thank you. Thank you. Be, picture lang ka na be. Dahil lang dahil Ah. sila. Thank you kay Marilo. Thank you. Kapti. Be, Okay. picture lang sa kaling. Lubang di ma. Ready? 1, 2, 3. Thank you, Malo. I love you. God bless. Okay. Okay. Hey. Pagkata ko na mga naplo yan. Ay, salamat. For Mama. Ay, grabe si mama. Kalgit. Para na ngayong car. Ano yung taranda, oh? Aldo. Kanay. Masala sa daw. Ano ka bila? Masala ka? Nasya? Hindi
Siyo po. Oh. Kala. Tapos lalagyan na rin kapag sa araw ko. Ano ka na yung nagtulog? Yun. Bingo. Diraan na. Hindi lang ganit. Dito, stay. Check down. Nandito. Dito. Na? Sige po, para tayo man. Abi ako, Roma yan. Sige na. Hindi, may bumba. Hindi pag-i-stop. Sige, sige. Ano naman? Ano video? Okay, nine. Sino? First. Buto, ano ka ng taulan-taw man. Sige nga, ano nga. Ay! Wala, kaya manta. Bow. Okay na. Hindi ko na-age ka. Wait naman, ito si Mama. Mother. Mama. Oh, Yun naman, no? It's Mama. Siyempre. Next, Martin. Thank you. Martin. Okay. May pin up marks. Ang tamas ka na ba siya makano ka? Care of An-An. Bawa Mario kay Mary naman. Tinubos na niya. Ito naman. Ano niya? Wow. Storage. Marami. For everybody. Daraan ito tayo. Ang pupunta ng pizza for everybody. Ay, ito na po. Yan ang kay Carlo. Wow. Carlo na aw. Ato. Ang bilang ka na For sa'yo. everybody. Kita mo ito kay Carlo. Wala ka na Hindi nuts. na, hindi na ako concentrate. Dahil gusto ko na sa dabuton dahil. Nuts, ibot ano lang ako. Martin, For ah. everybody. For everybody. Pasok. Ito ay ito na kay Carlo. Square. Kili kay Ilong. Square. For pain lang oh. Karang nga bulong, ano eh, ano naman. Salumpas. Pero hindi tayawan. Tanang nga bulan lang. Dili. Everybody. For Mama! Mama. Bao, mama naman yung. Butang. Ay, ringo ni lang ko. Lapit ka lang. Butang hindi mo. Tangan lamang. Nariyo kayo sa Ano na yan? Nagsibinaw for home. Relax. Wow, favorite. Favorite. Dito na ng tato. Madagdagan ka na yun. Thanks ang request. Thank you. Share of An-An. May lang ko yung kabrita niyo. Ano na ah? Oh, sarado. Pan siya. Pan ka, pan. Bakit ito padagit por kaya? I love you all. Ano siya ay picture yan. Pre, basi alas 4 ni Jari ka na din pre. Or for Paris look, gin man oh. Oh? For Paris look, gin man oh. Kay pre pumaman pala riya kita ni puma ni. Subong ang Puma sa sa SM. Oo. Grabe mga display nilang mga sanguna kaya nga mga spot Puma. dito. Subong pa lang yan. Ang instruction Explo- ko ni Mami man. Ano? Hindi ni guys, ano, ang Puma, ito kay Torre. Okay. Ang Lakos, kay Tapos yan is low. Ito na. Ay, nabuli ko na yan. Dali lang. Kasi ibasahan ko lang karon. Hindi lang na dad kay nagawa lang. Kaya basta sana di ano to ring. Oh, ang lakos to yan is low din man mo. Kaya nang Puma, way na naman ipakita. Sakto na sa Lakos. Kaya ang lakos to yung send naman kay slow mo. Okay. Uy, antibiotic ko na. Mas Dito? antibiotic ko. At ang mula ka rin? At ang mula? Mula. Petroleum jelly Mula. for everybody. Ito din niya rin, ako na. Matago na ka mama. Ako na. Crab for ano to? Ito? Mula. Mula. For An-An scrubs. Thank Grabe, you. Trick or treat. For everybody mo, grabe, Milky Way oh. Ah, nagsabi. Wow! Sakit Kapulit. na ng ipon. Kapulit ko na, kapulit. Kapulit ko na. Kapulit ko na. For Martin, ari na Martin ang nahulat mo, Mart. Ako ang tukulit ko, ako ang tukulit ko. Oh. So, nami oh. Grabe. Wow. Am-am. Mam. Damot mama. Oh, grabe Martin ba? Dami ako Martin. Martin. Wow! Wow, muli lang pang Partner, dami. TikTok na. An-An Carlo Martin. Ano nasa? Tukulit. Ito lang. Wafer. Oh, Martin.
Wow. Ako pag si partner ba? For Martin. Ba? Si Martin. Better ada. Eh, ang ate. Sena. Hindi ka nang katamura. Wendy. Di ba yan sir, di tayo gitu. Hindi ka matulakay. Baby Beth. Si Ella girl. Pagulok sa din sa bilak kamay na. Tingnan na. Wow, itu ada. Ano pala yan ba? Sino ba? Sino siya ba? Wow, pag-good girl. Kaya yung Bella mo. Santa Claus is coming. Girl yun. Good girl kay Inday Bella. Ay, good girl na yun yung kungko sa silid. Sit down na! Sit down! Sit down! Lapit natin sa iyo. Ang dami. Sit down dito ka. Buong gamay. Ano sulo lang? Sit down. Sit lang, sit na. Down. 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 Bilit! Down. Manumigyan! Down. Down. Malukso man sa'yo. Good boy. Stay ah. Sit. Perfect lang nga, diba? Tatlo ka pa. Okay, ready. Okay. Ano? Go. Ito hindi tulit ko pagpakita. Hindi na lang magas. May dab na ta. Okay. Hapon. Ano natin? For everybody. Everybody pag Wow. Everybody na ba? May dab na ta. Wow. Dapat si Bati. For kids. Trick or treat. For everybody. Trick For or treat. everybody. Wendy. Ay, yeah. Ako ni tabi. Wendy. Rupod na sa ano. For sis. Sis kaning-kaning. Sabi? Bag. Kaning-kaning. Oo. Hindi mo tayo daw sa rupod. Ano yun? Oh, mga ngatsuko. Tadi karon ang tis magtulog ni. Ha? Ano? For Dila. Pwede man isulod Pwede. sa dira to? Oo, dira na lang ako Padre Martin. Dira gid. Dira lang ang kada to sa Padre Martin. No? Para tingog na lang dila. Lang. Tapos sa parig sila para nang yun. Tapanig. Eh, butang mo sila beach bag. Hindi tapanig. Eh, para isa lang kapag ano ka kasi may impon. Wala ka rin masalaan na, no? Oh. Mag-ano, wala mag-inipon. Dito na sa Oo, kaya mga dahil ito, ang kahit kapaning ba ito? Hindi, arda. Oh, sige na. May ngalan mo, dahil lang yan. May ngalan na. Oh, may scrubs ka doon. Wow. Ano? May arda, kasi kaning-kaning. Kaya isa pa ka, beach bag, pusan. Para kami kaning-kaning. Kaning-kaning ka na may gilay ma. Oo, lain man yan. Ay, ang sa samurai, ding ba? Kasi saka. Isa pa? Isa na lang. For Carlo! Ano na yun? Ano na? For makong sugar free mo. Kundi Carlo na yun. Ano yung sugar free mo? For Carlo. Kita mo na ha? Oh, may box naman. Kla. Wow, vivo. Uy, na, yung plastic. Hindi na po concentrate. Dali, ano? For home. Ay, klo. Hindi na pa naman yun. Oy! An Carlo Martin! What is that? Oh my God! Chocolate. Oh my God! Thanks. Oh, no. For an from Bree. Oh, Kay thank Bree you, ni Alin. Thank you, Bree. Yani? Wala, ito kung nang simo. Yung may paborito mo. Paborito. Yun ang an mo. An. Thank you. Hindi na ako di kasaka. Sagdan ka rin ako. For... Ayaman ah. Ah, si Aya. Aya. Ay, Aya Marie. Bro, biro yun. Amo naman yung suksukon niya bas mag-jogging ha.
Ate, hindi mag-jogging. Nistor mga mo na eh. Oh. Terno. Nestor. Ano na? Bre. Balaan gini na din sito ay. Martin. Wow. Grabe oh. Roy. Okay na, tapos na. An Calvin Klein. Thank you. Care of An Golden. Ah, Budani. Hindi na sanay. Brep. May kumpila oh. Siyempre. Thank you. Igo na kayo, go. Ano lang si Papa sa kodo ah. Amat-amat yung panganay. For Martin partner. For An. Thank you. Ohoy. Na. For me. Nangir mo sa akong braso. Nangir mo. Nangir no? Mula ka din. Makalami ako ng braso. Pagkati si kaya. Malano na ka daan? Nakulat yun ko yan. Nakulat ang nagbaba na yan. Nagbaba dyan. Nakulat bata yan. Isang mo kinom. Yung nakatulong sa mga paspas. Yung kasi sila sa party. Yung kasi si Rehel. Soraya. Sa mga pagbata. Kasi mamaya ito. Sige. Mapalagay ang akong lahas. Sa kabakso. Ibili bakso. Kasi maturang. Wala na. Isat ang manupan. Later. Ang utla kong lahas. Hindi siya piki ah. Mga binman. Grabe ito ay mo sa bato sa nandala ko. Pag biyan na kaya ito may gift sa kumla. Para meron at hindi mas. Ito, pag-beso sa nanay nyo. Pag-beso niya na kami na. I love you. Ang man ko yan. Bigyan mo kayo manalangin. Muli ba muli? Spirit. Kung hindi rin nakita ganin siya. O sento na niya pala. God bless you. Ano na, de? For everybody. Everybody ba niya yan? Wow. Wow. For our kids. For everybody. For everybody. Wendy. Ang idratong to ka dito, Bek. Upod na sa ano? For sis. Sis kaning-kaning. Sabi? Ma'am. Kaning-kaningin mo. Oh. Hindi mo
daw sa upod na kanila, no? Nakay po to sa mga... Mga chupo. Wow! Tulog ni. For Wendy. Mara, pag-ibig, Wendy. Wendy. Ikaw dato man sa ilang, ano? Size 5. Black. Petroleum jelly. For everybody. Pagda. Matag ko na ka, mama. Crabs for ano to? Ano to? Wala. For an crabs. Thank you! For everybody mo, grabe. Ano na? Wayo. Wow! Sakit naman yung ipon. Paborit ko. For Martin. Ari na Martin ang nahulat mo, Mart. Wow! May Martin na. So, Ate kay Martin? Nami. Wow. Am-am. Tama. Oh, grabe Martin ba? Nami ako Martin. Wow, Martin. Ako partner nami. Gabi si An Carlo partner. Martin. Ano nasa? Ulit. Ay, kalain. Ano na? Wafer. Oo, ang kauna ni Martin. Gaway namin. Ako partner ba? For Martin. Gabi si Martin. Martin. Ako Martin. Ano na? Sena. Ara, sena. Naya. Wendy. Kaya sila si Peggy. Mami Boots. Alin, para kay An. Mami Boots, may pa din ako. Ping. Oh, pating. Tupod sa ano? Be? Hindi ako sa box na sa'yo to, butang. Kay Kagaw, may Kagaw. For home. For home. Ako na. Freshener eh. Ako Ano, gamot? Ako na. Ano, dol ko rin? For home. Home. Ako na yan. Purong. X na. X na. Kay Annex. Sena. Annex. Care of An. Ano de? Ay, dito na nasa. Uy, Asa na may to? giniglaw. Ziplock na iya. O, ganit. O, ganit. Ang grab ko, no? Ziplock. Uy, si Bella, galantaw. Gabi. Tama ko ziplock. Nandito pa ba si Bella na yun? Gagahulat mo na sa balay sa iya, yung parte yaw. Luta tayo. Nilihan mo comment. Bla, nantawa na ibla si Inday Bella. Doon nagahulat kasi iyo. Ah? Doon man, ay, wala ginasaya. Kuhato lang si Enya, kaya matata yun. An ball. Ano ball? Thanks. Ano sa? So, daw ka namit lang sa mga adults yun. Bel, may mga tugkapon ka lang to Bel, naganbox ang imo. For Tutsi. Tutsi. Oh, important naman yung mama ka. For everybody. For Roy. Thank you. Bo, imo, gidi chan nang kakakuha. Tawa Permi. ba? Hindi lang dampiro ah. For everybody. Wow. Wala na. The moment of truth. Unang kay Nonoy. Nonoy Soltis. Are. Imo, gidi chan nang diri sa bilang piano na. O, kayong chan mo kakakuha. Ay, kakapot lang para try mo naman siya. Wala. Pating. For Kagawad. Pating. Paterno. Pating. Grabe na mo award ni Ilong ba? Matang sa ila box na. For Carlo. Akong giniyap siya niya ang ibihang niya. Sige, doon katako. Ganyan sa imo yan. Hindi na po akong tiil mo. Hindi na. Ang ano lang ako. For Roy. Thank you. Okay na. Ano ba yung naibig ko? Wala pa ah. Okay. Why na lang, tawabi kung wala na. Mga paper bags pang wala. Para pangalay, oh. Mama? Am-am. Am na kayo nga, gaw po si am ba? Okay na. Wala paper bags. Then, Ano sa ito? Tapos si Simpo na ito yan, ang karanya. Ako nga na.
Be, sige na. Kabuksan ko na. Excited Yung ka mo. kaliwat lang yan. Uy. Inay, lang ka lang dagdagan na si Hugo. Ano nga rin mo yung yugo? May nadagdag mo yan lang ni. Be, Ang babae, tuy, ano ka na Hindi ha? na dinigin itong. Bago namin ako naman Nang may sulok-sukon ka naman da pang ano. Din to si Mother Yaho ah. Ay, kabakas mo to isabre. Si Belur, wala ka si Belur. Ang babae ninyo, thank you very low, I love you. Wow, proud. Wow. Wow. Nakabasbab. Wow, may pang ano naman si Mother ba? Nagbabalasban ako. Oh my God, wow. For this. Ano yung nagbaw for this? Priya ko naman. Mga muna mga daw, gamay lang bila sapatos. Mula po, sulit lang. Ang babae ninyo, thank you. Oh, namin sapatos siya. Jackie kinilalo. Bago namin ako ba-proud siya. Ito naman eh, anak magkatlaw. May pangalubin ka naman dad ba? Ne, nino ka naman Ready kaya? Namin ang kulong mo, dito namin. Ay, napapasa ko sa inyo yan. Amo na kayo tamalo, Halen? Oo ka na. Ako na-upload. I love you, God bless. Hindi mo ito, Nes? Hindi yan ilong, bebe. Oo namin, ano ba? Pang short lang. Oo, pang lagaw ka eh. Ang babae ninyo, thank you. Yo, Kaya ito yung istorya. Thank you, Marilo. Thank you, Marilo. Thank you. Nung ano man abo. Dini mo yato, Nes. Ang babae ninyo, thank you. I love you all. God bless. Bonito. Ba? Soft foam pa. Namin yung mga tabling. Ba namin stitik ba? Hello, manis mo yung Stitik. Oo. Nami color. Amo na yung red na. Imo mo man na kuno orange na imo ya. Nami Ang ano nila, ang material ay ano yung abeaw. Ando ano ni gani na. Do ano ni gani na tela. do collector's item. Do kilos ano ni gani. Tabla yang ano. Oo. Lain siya oh. Di mga gamusa nga tela. Ano namin. Reserva ni pang Halloween. Nami no. Ulo. Oh, igo gino. Igo ang May imo ka man niya balate. Wow. Oh, may abaw. Aduwa gali. Wow. Oh, nami. Nami to, nami. Oh, pang pigi, pang jacket. Oh, namin yung kumaw. Nami. Pumaray na, malalaw na. Di na si Blur. Sasakay sa iya huditin. Tara da sa akon nga no, lamisa. Nga may mga color no? Imo ya bi card. Imo ya bi Lagi card. nga tiki. Matamaran na ako naman yan. Be. Hindi gali kay go, gutok. Wala ano ba? Be na ako be. Lain sa piyak ba? Kuya, basta daw pigado kaway ka sapatos. Lagaw ka mo ni sapatos para bala nila duwa gid bag ko nga sapatos. Duwa bag ko sapatos. Oh. Dito sa nugid sa bayo mo subong gali oh. Sabi na bumi ko diyan. Wow, nami na sapatos nila. Ala pag ito mo. Nilaw. Kalabanan mo ka mo ni design sa kit sa TL. Uy niyo wala gid yo. Kay Brianna, kay Tikay tela gani, hindi saya bala leather. Nami. Hindi yung Ang iyang, comfortable gid sa akin. Thank you. Thank you gid. Itaw na na bang magwala na. Gani. Early ni nga ano. Early Christmas gift. Thank you to all of you. I love you, Brianna. Bro, kupaan gina ni mama. Alin na kayo tamalo, ma? Dito, ano, blouse, lang bilog. Kupaan mo gina mi ang kaget. Oy, lang bilog lang. Makura. Oh, nada mga Early na tagan bayo ni tamalo, no? Orange pa lo, wow. Mga chuko tamba. Ba. Sabi I love you all. Thank you. Subo naman si Hugo. Nagagina subuan na si Hugo, wow.
tsura yun. Wala kaya yun. Ano ba kayo mo? Yung sapat, gito yun mo. Yung sapatos, be. Duwa gito yun ka Paris. Si Hugo eh. Ma, anong tuwa nga po? Be, ito ba nga, be? Be? Oy, nangimon dahil si Hugo ah. Nagapaan si Hugo kay Bella. Starstruck again, George. Ang grabe. Aba, matindi kami sa si Cortet. Noong pangalan, sayaw naka-hoodie. Saya lang ako. Si Cortet ka pala. Come here. Sit down lang, sit down. Ang iyani nga bayo niyo. Ito ba nga, di ba, Mark? Kanan niyo sa kwan, siin mo. Bye. Si Cortet ka kami. Ay, ka na, be. Paning ano, be? Si Cortet ka kami. Si Hugo nga, ano, ako bata din ako. Harap to sa portrait pa to yan. Nasa lang kita sa mga video. Ang babae ninyo, thank you. I love you all. Yan lang, ito kay Brie. From Brie. Ano to? Mabukas ka man? Mabukas ka man? Kailan niya diwat? Portrait ako, mahal na chocolate. Water, no kami ni Dollar. Ayan, ito Bella. Ben, ano na, ano na? Wow. Jacket? Ito ka nabi. 10. Ano na, neklaw? Kuha ng terno. 10. Bang namin. Ako rin, nanang lawag ko, duwa ko bilog. Terno. Duwa ko ng bilog ko, duwa ko bilog. Wow. Duwa ko malilog. Ben, ba? Their collection. Oo, ano, O si Bella, yan ang tawanay. Yung jacket sa dali. Iyan eh, jacket. Ano? Galing pala sa packet? Hindi ah. Baklari. Bakal niya sa Shein. Oo, tawa siya pala yung ka-sweater niya. Ang Ay, babae, ano niya? thank you. Yugo ay? Larag niya. Shoulder pa masaya ito no? Yugo wala? Well, hindi saya mabalaan kung ano size siya. Ako siya yan. Triple X ka ko rin yan. Ito siya nakabuti. Stay lang pala, Bel. Hindi ka sa mapasusunod na. Kaya nga, ano nila din. Hindi ka man, ano mo malalamigon sa mo? Ah, talaga. Nilamigan? Ako, Carl. Ah, iparot na. Kaya wala tayo na sa medyas. Kilang may nga, tuwa, kilang. Pang medyas, oh. Mama ng medyas. Oo. Ma, oh. Mm. Hindi din po. Matay siyang taon. Ay, kape. Nani ka ng medyas. Ang kape, di ako lang. Kailangan sa kape yun. Ano na? Makape ka. Diyan, bata. Dala na sa luto na isang medyas or imo na tandaan. Kapiso. Sila? Ah, nandun, bala mo na. Sabi ni Manok. Amo rin niya. Sa city, tatlo siya na. Nandun, bala mo. Nipis niya. Ano, design mo lang? Jacket. Ah, bata. Sa mga buwan ng divisoryo. Ay, yan, ano mo tayo pa? Sabi ni Mami. Design. Pawabe. Mga strips. Oo. No, naman yung color yan. Amo na ko lang pinakamahal ko. Sana o. Kakto na yung 8.5. Sa sulit ang ano. Tingin na ano. Ay, buti yan lang wife kita. Lungaw. Ay. Surang ka ni Baleo, tuwagin. Right now. Yuksok mo na to. Ipit ko man nakita na. Kani kumpleto na nakiya. Ay, abo. Wow. Mami, rindak po yun. Pakita ko sa ano, vlog ko na. Dito to na. Pakita. Besak to eh. Pakita to sa camera. Kakto din. Kaya medyas ito. Jacket mo na. Abang niya may... Nong TikTok. Nalalangan ko na. Ay, bring mo itong tagin. 8.5. Kakto din. color. Wow. Wow, tindang pa yan. Ay, ganami. Mag-ano. Kakto na ako na. May laman ito kamay mo. Kapit gito. Dami ito, Nes. Wow. Dami. Okay. Wow.
Ako nandun pa dumot. Wow! Nike Air Force One! Dear Smart, from Chicago with love, Dad Chito Ilonggo. Thank you, Niwa, Daddy Chito Ilonggo, Mami Bolts, Tita Iben, and Tita Brie. I love you all so much, kid. The best kid. A gift for you. Ay, hari pa. Dear Martin. Pangita ko kang kantalo. Pangita ko yun mo. Lain-lain. Dear Martin, love that Di ba lang mo? Ano nila napang tawin yung pantalon. Price na guro ka. Oh, ganda. 200 for sa Hello. Grabe. Lapit ko. Ay, sulod na to. May sugar discipline. Wala. Grabe pa. Amo na ka ginahaw. Ay, Ang tawa ko may sugar. dahil na kayo hindi na ako kabalo din, ano? Dali lang, di ba lang kanya? Wala pa sa kanan. Hindi sa kabalo, mabalik kayo. Dali lang, excited lang. Tagal naman. Away mo pa na-reveal? Wala! Wow! Ala, mo ginapag ka gusto. Wala! Wala! Baby Jaya. Ala! Imidjas na dalaw. Dahil sa medyas lang makarbor ka. Ala, thank you so much. Chicago family. Igugli sa Hindi na, ako lang. Lain ganyan mo rin ko. Wala, marami. Di ba sana bakal ka nasa low? Ang ano niya, ako, ang... Sa kawan to. Ano niya? Ano Ano yun, may ang top grade pa niya. Oo, gani. Mas kayo sa dito lang yung tagal na mo. Ano Sa giya. Alo, grabe. Hala. Paano, bis? Ay, ano na sa'yo ako muna kasi best ako, no? Ayun na! Mark! Hindi na. Uy, kung isa ako, no? Kaya lang. Diyan, butok doon, Mark. Sakto lang. Hello. Kanya ka, Mark. Ala! Lalala. Igugit! Wow! Hello, Parang mami. pakso ka para makita ka. Sabi sa namin, agawin ng sapatos. Ako kini ako na naman doon sa sapatos sa mga... Hello! Sa itong May kamera. pang ano na tang Manila na naman tayo ng sapatos. Hindi na ako susukanin sa Bombay. Hindi lang na, pang reserva mo na. Wow! Hello! Hindi ko naman namin. Kita Ano on. yung Air Force One? Amo niya ako na gusto kit niya ano sapatos ako na. Namit pagin siya kayo na tabla do taas, siya do semi high cut siya. Amo kini ngurig yan do ano kini. Hello! Nami ang ipagla. Thank you. May ano ko pala, Air Force One. The best kit yan. Grabe wala pa Pasko pero muna na kaya ka na may ano. Kaya Mark yung pangapagdigmaan ng Mark. Sandali lang. Huwag ka kabalo, March, sa mga 90s, ng mga kabataan, isa na sa mga handuman namon sa una. Grabe no, basta subong. Basta subong sikat. Air Force One, naman lang yung Air Force One sa kay... Unaging nga Air Force. Kamo na doon sakto yung explanation ko bla. Gusto ko gano'n doon po sa sapatos. Alam ka naman na. Oo, gani. Air Force One. Ilang yung Cortez, yun balik lang naga mo sa uso mo. Cortez, sa una may ara naman Cortez mo. Just na rin ako kurig na. Okay. Iskan sa medyas lang. Beka naman. Namin yung magano, 25. tatlo shield. Para pa na nga ni pulo kabilog binaka ko pangambal 25 mo. Inatag ko to ang duwa-duwa kay Tony Store kay Turoy. Uy, boy! Nami pag ina-mark, baka kami just nga ha, taas. Gani. Meron ko to, baka Taas, basta na sa tuhod daw. Ay, abang ba? Ato ba na? Na-study. Na, oo, mga muna na oo. Gani. Oo, tapos boxer ka lang tayo. Amo di ba purma ko no? Ayun na. Ang kan mag-an mo bala ako. Urig. Do, wala ka lang ano. Mug-at lang sa tulokon to kung suksukon mo tuway. Ay, hindi nyo kuya pagkangkatay. Suksuk-suksuk sapatos. Wala ka May arak magkukabla. The best. One of the best gifts na bago ko sa ano. Nga, Sa peri Christmas. yan. Sukon mo wala ka lang dyan sapatos. Ano?
Hindi, abi sa nurit, hindi guro tanan mo na. Ako mag-an man. Bugat lang sa tulukon, pero mag-an sa susukon. Ano ko nila sa Sperry? On mo na ba lang? Thank you so much, Daddy Chito, Tita Ike, Mami Balls, and Tita Brie. I love you all so much, guys. Super appreciate ko, guys. Ang ginatami sa akin nga, sapatos. Love you all, guys. Alin sa una, mo kay gusto ko nga sapatos, galing I can't afford kay mahal kaya sa ano, si Luilo, nagbakala ko top grade nung pilalang ko man. Yung mga 1A. 2,000. Oo, dadera, lapit mo. Oh, dahil lang, wala yung 1 year, no? Gani. Mga Tapos, 1 year, naklaman niyas sa malaki. 500. Oo. Pilagi siya din bakal. Ikatatlo ko na niya ang ikatatlo. Ang mga Yung gina-explain sa ako, pinaka-uri. ang mga gina-explain sa ako, nini ang design Ariyo, niya. nan. Sige. May ba mo dali ala hindi diyan uri. Kaya ang uri, kaya taliwis-taliwis, kaya mga dire, ang top grade, kaya ito medyo tupol. Tapos ang pikit, kaya nga barat-barato. Wala sila yun. So, Wala may sila. gamay, kaya siya. Oo. Wala sila Tapan tapos lang din low design, low Hindi may gamay, kaya ang dire. Ang uri, kaya lain, kaya ang uri, kaya gabi, kaya taliwis. Importante yan, may sapatos sa mga hindi sakit sakon. Ay, ako yun, rin man respect na naman sa galing. Ay, hindi. Ay, hindi. Dami. Tawan mo nila pag forma ko bla. Ang big system. Magatin ba? Pati si tuhod ga mamuno gina. Ay, gusto mo, paborito yung mga mga. Alagot na Tuhod mo kasi kwapos patos. Kaya na do. Wala gina sa may gina ano sa akon mo. Ginadayaw mo ini pa lang puro subong. Kulban ko kani una partner kay pag send yun to sa ini ba lang nga video. Ako dako abi ko ba sila ko dako sa kon gilit pag fit ko sakto git. No? Doon ako dako sa video to no. Dali fit. Pero matulog ka na lang naman na ugab lang bakal kabla ka pero ma. Kala ko rin sang kapag ganyan may no, grab. may ngalan kanya nga naikiring mo rin. Ang iba niya wala yung mga diretsyo lang ari may ngalan nila. Ano rin nakaspada. Oo, ay mo yan. Yan duman dumigil mo. May pang babae man nga Air Force 1 man anga. Oo. Nabi ko. Mga amo niya kung site yung Sperry. Paglalong Sumuso na yung 90s. Hasta subong uso nila mo, hindi ka mo yung suksok. Galing balaan, magadiban nga top grade na dati. Siyempre eh. Kasi lang top grade yan. Hindi ka. Hindi ka. Ilog mo. Kuha ba lang niya size? Hindi ka lang ano sa ako. Yung wala. Ingit siya mo. Gani, ang direo. Hindi ako niya. Kalang iya, kaya nga direo, ang edge siya pala lang tawa niyo. Naga-amugi na siya yun. Ang iba niya, dugo diretsyo lang yan mo. Critic ka rin paspato. Pre. Ga. Pre. Starbucks na boss mga pre. Starbucks na regalay ang Oo. panita. Nakakapsider ko pre. Starbucks na mga pre. Ang imo to yung spray na namin na. Ang night na to. Ang itong to. Wow! Ang dinatag niya, ano lang. Ang muna ako gamit ko na box. Thank you. sketch na lang. Ako naman pa kuya ka anpal. Ayaw. Kitaon ko. Oh, sige. Favorite ko na sa Go. buong. Thank you kid. Ay, dahil lang. 8 minutes na. For Oy, Edman. man. Birken. Sabi na to. Sinabi na ako. Siyempre. Mainit naman sa Birken, ay hindi naman Sperry. Ano sana yung day ko yan? Kasakit na ako. Ano ko yan? Yay! Wala, Birkin. Stop. Sabi na ginang sa Nakalapot, di man si ibang Birken mo ba? Oo. Nalapot, dali man ang Birken niya. Amak mo diri, no? Pila na di ka na, be? Mga 8,000? Uy, nami. Sabi na, may laging di dyan color. Di man tuon. Oo. Color. Ala, nami. Ay, yun, uy! Dugin ba? Yung takot. Ala ka nami. Wala ka nami. Okay, tadi sa Kaya ako kasi mo mahilit sa daing Birken mo. May makita, di ba? Saan? Ikaw, edit na. Grabe ba? Ipa ito ba nga, di ba yung kay baon sa Mga mga. pandigmaan niya. Hindi lang yung laki sa punta para mapirong doon ang Birken. Ano ka, ano? Ano ka hugot?
Hindi pa kami kaubot. Dali lang oh. Oo, sakto na. Ako kaya. Ako nung nag-design sa Birken. Nami, unique yung color yan. Hindi siya yung red, hindi siya sa, ano kasi color man. Ano ano? Daw peach? Hindi yung peach ah. Red orange. Ano ko Tangerine. Ah, kita na yan. Sakto na. Tiya. Oo, sakto. Ito yun. Sarap lang. Salap ko. Pumunta si Birken ba? Ito namin. Tagitaw sa na-drip eh. Ito ko. Ang ilaganap lang ang plastic na Birken. Ano? 9,000 na. Ano ka namin? Ito ba? Uy, inapayahan. Wow. Wow! Grabe. Ako nandun magdumot. Wow! Nike Air Force One! Dear Smart from Chicago with love, Dad Chito Ilonggo. Thank you, Niwa, Daddy Chito Ilonggo, Mami Bolts, Tita Ibel, and Tita Brie. I love you all so much, kid. The best hit. Ano Yung nakilig-kilig. Ito lang. A gift for you. Ay, ano pa? Dear Martin, kung makita. Hello. Pangita ko ba ang pantalo? Pangita ko rin mo. Lain-lain. Dear Martin, love Yan, that di ba yan? Ano yung nakita ko yung pantalon? Price na guro ga. Mami. Oh, gabber mo. $204. Sama mo. Hello. Gabber. Lapit ko. May sunod na to. May sugar dismel. Brands. Hello. Gabber pa. Ako na kaginahaw. Ay, Ano mo sa Ang tawa ko may mais na. dahil lang kayo hindi na ako kabalo din, ano? Dali lang, di ba lang kayo? Wala pa sa kanon. Hindi sa kabalo, mabalik tayo. Dali lang, excited lang. Tagal na naman. Away mo pa na-reveal? Wala! Wow! Ala, mo ginapag ka gusto. Wala! Wala! Grabe, Gizaya. Ano? Ala! I-adjust na dalaw. Saan sa midyas ng makarbor ka? Ala, thank you so much. Chicago family. Igugli sa Hindi na, ako lang. Lain ganyan mo, Rigo. Wala, marami. Di ba sa bakal ka nasa daw? Ang ano niya, ako, ang... Ratawan to. Ano ganyan? Hindi yung uri, di man Ano ganyan? May ang top grade ba? Oo, gani. Mas kasi dali pa lang yung mabal. Ano na mo? Ano Sa giya. Alo, grabe. Hala. Paano, bis? Ay, ano na sa'yo? Muna pa sa'yo best ako, no? Ayun na! Mark! Hindi na. Uy, kung isa ako, no? Dahil lang. Yan, butok gawa, Mark. Sakto lang. Hala. Kanya kan Mark Mark. Hala. Alala. I-google. Wow. Hala, Kung ang marami. bakso ka para makita ka. Sa ako sa uri ng sapatos. Ah, sa Ako kini ako na naman doon sa sapatos sa muna. Para masaksak yan. Hala. Ah, sa akong kamera. May pang ano na tang Manila na naman tayo ng sapatos. Hindi na ako susukanin sa Bongde. Hindi lang na, pang reserva mo na. Wow. Hala. Uy ko naman namin. Ang Kitaon. ano yung Air Force One? Amo niya ako na gusto kit niya ano sapatos sa una. Namit pagin siya kay na tabla do taas siya do semi high cut siya. Amo kini ngurig yan do ano kanya. Hala. Kami ang pagla. Thank you. May ano ko pala, Air Force One. The best gid yaw. Grabe wala pa Pasko pero muna ni kaya ka na may ano. Kaya Mark yung pangapandigmaan. Ang Mark ano sa Hindi lang. Way ka kabalo Mark sa mga 90s ng mga kabataan isa na sa mga handuman namon sa una. Grabe no, basta subong. Basta subong sikat. Air Force One naman lang Air Force One sa kay una nga Air Force.
Kamo na doon sakto gid explanation ko bla. Suko kin man doon kung sapatos. Alam ka naman da. Oo, gani. Medyas santo ba? Wow. Air Force 1. Ilangin ng Cortez din balik lang naga mo sa uso mo. Cortez sa una may ara naman Cortez mo. Just kayo sa kukuray na. Okay. Iskan sa medyas lang. Beka naman. Namin ni magano. Pero ano lilo ba ka? 25. Tatlo shin. Para pa nga ni pulo kabilog binaka ko pangambal 25 mo. Inatag ko to ang duwa-duwa kay to Nestor kay Turoy. Uy, agoy. Pati ako eh. Nami pag ina Mart, baka kami just nga ha taas. Gani. Meron ako to, baka Taas, basta sa tuhod law. Hindi makanto sa... Ato ba lang, na-study. Na, oo, mga muna na oo. Gani. Oo, tapos boxer ka lang tayo. Amo di ba puno ako nun? Ayun. Ang amo ko dyan sa nila. Ang kan mag-aan pa bala ako. Urig. Do, wala ka lang ano. Bugat lang sa tulokon ko kung suksukon mo tuway. Ay, hindi nyo kuya pagangkat. Tayo suksuk-suksuk sapatos. Wala ka May harap magkukabla. The best. Sa Manila. One of the best gifts na bago ko sa ano. Sa Christmas. Sukol mo wala ka lang dyan sa patos man no? Hindi, abi sa nuri. Hindi guro tanan na muna. Akon mag-aan man. Bugat lang sa tulokon pero mag-aan sa susukon. Kaya ako nila sa Sperry. On ka ba lang? Thank you so much, Daddy Chito, Tita Ike, Mami Bolts, and Tita Brie. I love you all so much, guys. Super appreciate ko, guys. Ang ginatag sa akin nga, sapatos. Love you all, guys. Alin sa una, mo kay gusto ko nga sapatos, galing I can't afford kay mahal kay sa ano, si Luilo. Nagbakala ko top grade, do pila lang tuman. Do mga 1.8. 2,000. Oo, dadera, lapit mo na. 1,000. Oh, dasig lang. Wala ni 1 year, no? Gani. Mga Tapos, 1 year, naklaman nihas sa pa na. 500. Oo. Kapilagi sa ganun bakal. Ikatatlo ko na niya ang ikatatlo. Ang lagi Yung na-explain sa ako. pinaka-uri. Ang bugin na gina-explain sa ako. Nini ang design Ariyo, niya. nan. Sige. Beba mo dali ala hindi diyan uri. Kaya ang uri, kaya taliwis-taliwis. Kaya mga dire, ang top grade, kaya ito medyo tukol. Tapos ang pikit, kaya nga barato. Wala sila yun. So, Wala may sila. gamay kaya siya. Oo. Wala sila Tapan tapos lang din low design, low Hindi may gamay kaya ang dire. Ang uri, kailain kaya ang uri. Kaya gabi, kaya taliwis. Importante yan may sapatos na hindi sakit sakol. Ay, ako yun. Rin man na-split na naman sa kaliwa. Ay, hindi. Ay, hindi. Nami. Tawan mo nila pag forma ko bla. Ang BGC, mazatin ba? Pati si tuhod ga mamuno gina. Ay, gusto mo. Ito mo dito yung mga mga. Alam ko tingnan ko. Pag mo si guwapos patos ni Carla do. Wala gina sa may ginaano sa akon mo. Ginadayaw mo ini pa lang puro subong. Kulbahan ko kani una partner kay pag send yun to sa ini ba lang nga video. Ako dako abi ko ba sila ko dako sa kon galit pag fit ko sakto gid. No? Dula ko dako gid sa video to no. Gali fit Ay matulog ka na lang naman na ugab lamang bakal kabla ka pero ma. Baka uri ka mo ganyan may no may ngalan gid nga naikiling uri. Ang iba niya wala yan mo diretso lang ari may ngalan gid. Oh, ay mo Yan yan duman dumigil mo. May pangbabae man nga Air Force 1 balaan ka. Oo. Nabi mo. Mga ammonia ko ng type yung step. Paglalong Muso na yung 90s. Basta subong so nila mo ni gapo yung suksok. Galing balaan mo gid ban nga top grade la dat. Siyempre eh. Kasi lang top grade yan. May hindi ka. Hindi ka ilog mo. Kuha pala niya size. Hindi ka lang ano sa ako. Yung wala ingit siya mo. Gani ang direo. Hindi ako niya. Kalang iya gid nga direo ang edge siya pala lang tawan niyo. Naga amo bina siya yo. Ang iba niya dugo diretso lang yan mo. Critic ka rin Pre. Ga. Pre. Starbucks na boss mga pre. Starbucks na regalay ang Oo. Nakaka-cider ko pre. Starbucks na mga pre. Ang imo to yung spray nila namin nila. Ang night na to? Ang itong to. Wow! Ang sinatag niya sa bla. Ang muna ako gamit ang balabas. Edwin. Ay, ano Eh? Eh? Wow. Eh? Ito?
Kita naman yung Nunoy. Ano na yung kisena? Huwag hindi may mabaton kisena. Ang aging lawag ko. Buwan mo na yun. May bet. Lipay man nagyapon, speed win nagyapon, disakon. Okay ka, may man yung tiyonited win mo. Ay, tinis yan kay Nuno, hindi nakigo. Ace Europe, 7 ka Ace. So, Gamay kita na yung win. Gabi si Mami. Ano na yan man? Laman ko sadya-sadya. Remembrance na nakita doon. Kaneng-kaneng. Amunib lang pinakasubo nga ba? Kaneng-kaneng. Ito ako doon ang luya ko dayon na. Ano dyan na si Chito? Niya ako ko. Dahil lang, i-stop ko na 5 minutes. No? Tadyo, ari mo yan. Victoria. Ari mo niya to, Ray. Ako na lang yung mga-video kayo. Eh, ang tawabi mga... Oh, ternogid si masubong to. Ternogid bisa sa kabi. Wait, tayo sa kabi. Ano be? Itakos be? Takos. Saksakon mo subong. Ay, may medyas to. Nami, no? Pag-aan pala? Sakto, ged. Wow, nami. Oo, ngayon ka gito. Be, sok-sok ka duwa, be. Nami, puma. Nami, no? Kahit ano gid mo, terno gid sa simo subongan no ho. Eh anan ko may medyas to, dai lang pakwaan ta ka to medyas. Nara to ay magamit. Pag-o. Carl. Eh? Mag-an pa. O ngayon ka gid to ba? Ako kuno nami ba? Tay anan ta kami jazz pakwaan. Nami, terno gid sa pong timing gid si mo nga pormaw. Wow. Nami, no? Ngayon ka gito? Yo. Formado si Turay ba? Pwede na si Pera, no? Rico Santil na. Narinig si Bella Girl, ho? Ten. Tong-tong na si Bella Girl, ten. Natulog sa di alas. Buho si Bella, oh. Bella, ano ka? Simutan mo din sapatos. Simutan mo.
kita ay nakamagi na. Houses ah. Pili sa to, Tin. Malakat ako na, Tin. Bawa ka namin. Sa kay Angelo, sapatos. So, formado naman sa toto, ne? Wow! Nami, oh. Formado naman ni siyang Nike, oh. Nike. Bawa ka namin, gitu. Pang ilagid edad, no? Pang ilagid edad. Marami na ito sa Yuri. Ang ina, iya bakal do $120. Sa muna siya bilang 120 mo. Oo. Mahal man. Oh, ingin purma. Bagay kasi ganyan, nagtsakto kasi sa purma. Sa bong. Ikaw din eh, padayon ka ang sang ano, tayo maligo ko na. May mas ko na ito dahil lagi ka na. Sige, sige. Ayun, katalit. Sa next year pa to? Board exam? Ah, bebe, ako bito. Parang bupong gano'n. Katalit ki. Wow. Wala kami na, no? Okay na. Ah, manaw sa lang. Ah, sunod at? Sa piniligo ni Mamas Kuko. Picturean ta lang ka sir for proof nga gindulong na mo na. The shopping gid. Dadalagano? Will, thank you. Thank you, dadalagano. Ayan lang ko na yung mga tip ko. Hindi na ako kumakasaw. Buwan ko rin kumting ko rin. Save with a kiss. Wow. Uy, agoy. Uy. Ba, makita ba? Wow. Dami. Forget about Tito Eiffel Frey. Oo. Thank you, Gide. Oo. Bye. Bibisitahin nyo lang ka din. Kala na lang. Tuloy nyo lang ulit pagkaon. Bye-bye. Along. Nay. Word sila, no? Puluhan mo na tao. Kung ka pa, ano? First, pwede mo nga katawan. Ang ilagaling dito, please na punta pason. Dubo. Yung panggaling nga, diyan kasi yung mataklas niya ito ay gito. Ano nga yun? Yun na, open na. Hindi na, kaya tayo sa'yo. Oh, si Cha ka, audience. Ay, ko, break. Sige na. Okay, naka-picture. Ay, wow, pilas ka. Pili mo na, pili. Kasi mapilas. Pilas ka. May ka naman, hindi palo. Kabalo ka gani ba? Gano'n sabi na. Dito ka, Drayo. Wow, pabili. Pang-isa-isa. All man na kay Basi, may nagtalang da. Oo, basyara pa na akong ala na. Oh, Michael, kita yun. Nakakay Michael ah. Oo, buksi na yun. Dila. Wow. Are, kuntingo. Mapatak na lang. May buhok pa ni Brim. Oo.
Hindi na kapuma. Uy! Ayun pa. Wow! Kulay! Puti pa ba? Wow. Bigay sa lupa. Pwede dyan. Tayo, hindi ka nag-t-shirt sa imong short oh. Hello. Dami ko. O, banami. O, pasalamat na, pasalamat. O, Tingin kita ako, tita. Ito, tita. Ano yan ba? Ang chocolates niya. ang chocolate sa Kung ay nagana si Michael magbunot, ito yung Sa chocolates ha. Share ka mga tatlo ah. Aba tayo Ay, ng sabi kaya. niya, Lino, ginako. Pwede mo yan, sabi. pasalamat sa ganda ko. Ato man nato sa balaan. Props yun na. Magkaluwin. Amo na igusin mo na yan. Ang sabi yan. Okay? Suksok ka ba yang? Ha? Isuksok ka. Mag-trick or treat ba lang? Na. Ay, wow. Eh, Kapa na. kulang na lang ang silig na mga bukog. Ito naman. Blouse, oh. Kasi na Barbie, pwede na. Oo. Okay, ito na. O, ang sa Ay, kapal. nagana si Michael. Sana siya. Para isa na na iyang imo. Basta may ngala na dahil. May ngala na. Tamay. Wow. Okay, kusmod. Oy. Kasmod. Kaning Wow, grabe. Grabe. Kusmod. Pabuksan na isa-isa. Wow. Buksan na isa-isa. Wala, Michael ng plastic. Ah, sige ah. Wow. Wow, sapatos mo. Ayan na daw. Aboy. Galing. Eh, buksin mo na eh. Nabigyan yung punch eh. Wow, fancy ko smooth. Wow. Ay, ikaw ka na kay mami. Dahil nilaya. Wow, namnami ka. Yan ang Bella. Kumusta ko na? Yaw. Kapit wala gino. Eh, atan na yung chocolate sa kapit. Be. Wow, wow. Ba, grabe si smooth. Kapit, wayo. Arang plastic ilaw ah. Galing. Ay, wow. Karon. Isa na niya kay Michael, ha? Ayan. Ay, pag-ina. Magsipin pa siya. Atake kape. Ari na. Sigurado na. Ay, kape pagit. Oh! Ay, ako na. Kaya na. Sinulod ko lang na para... Wow! Apit ka na yun, dapat yan. Ipit. Aratot na Alin sa to bisa? kape. Alin to bilis ako ng natong itong. Kaning-kaning. Kaya wala ni dupo-dupo. Smile ka ni puro man kaning-kaning gani. Ah, rana. Oh, rana kape. Rana kape. Salamat ka mo din. Ah, pa thank you dio. Kape daya pa thank you ka mo dio. Dali. Yo, ya slow. Ano ko? Isa pa ka, ano? Michael, kaning pa may back po, ah. Ah, ito ko yung kapit. Isa pa yun na, ayaw. Si Bella, natingalaw? Natingalaw? Alina. Saan ko kalatabo? Dari, di ka na kayo. Morning box. Di ka na kayo. Ling-ling. Initubig. Initubig yung mga pita. Ang natin. Tama na to. Ayaw nagbuhay, mate. Ayan. Wow, si Cosmod. Kapit, ayaw. Ara pa.
Peanut butter, yan yung kape. Ay, bigat din yun. Gila ko na. Ay, natural. Prito ka na. Ay, doon. Inainom mo na, May? Shaper cream. Wow! Bueno, look. Wow! Ay, Napigyan nyo naman sa pinag-butter namin na. Samo, magiging mo yung Ay, bigat din yun. I'm almost dead, Martin. Please charge me now. Ang naning-ning! wow! Corn beef. Nararating sa isa pagsilang. Wow! Abaw! Ari ang pelampangan nyo. Ano ni kay Chacha lakad ni kay ari kan sulod. Asay. Kita. Wow! Ito ka namin. Namin naman. Manami magaluwin man no? Hindi na pagsulian. Ano niya? Pang may flower na ano. Flower girl. Pang first. Ayo. Di ba mag-may flower na kami? New Year. Di Mayo na bro. Mayflower ba? English ba? Ano ka di? Di pa salamat to tayo na. Hindi na nilugo yung man. Sabiyak ko ang ano niya may go, kali na siya kayo. Ba tulos sayaw gan ka ano? Ayo. Okay. Malalo na ano may express. Meron na may si Chacha gan box na. May mag-duty ka bala? Oh, lamig. Chacha! Uy, sala ka ba? Sala! Ano man yung manupasok ko kayo, hindi makakalo. Wow! Oh, may kapakapa! Waka namin. Ito ka bilang ano man. Hinatang ni Manang. Nakatiyang dire kayang oh. Na pakita. Wow. May mama yan na! May mama yan na yan! O, sinasabi na sa huli mo? Social. Hindi ka kaya mo. Sige na, pati. Ha? Kami yung forma, tapos nakasmuggle. Yang magpapaybay ka, pwede mo na dalon. Arapayang mo. Karon lang iyan nanay, tapusan yan na yun. Hindi na magubaha. Suksok ka lang din. Magpapaybay ka yang, amo na saksok ka, magpapaybay ka yang. Wow. Eh, tayo bigit sa ano lang na po. Lamig December na mo. May kung likod ko. Bakit? Tingala si Pela yun. Hindi na sila nga doon eh, doon tingala man isa. Ang tila yung tubig dito dapat yung punan dyan sa yung tanin. Ano may maihaw kung may kayo? Wow. Nakabigang ka din daw. Pakaon niya sa bisita. Bayang, pakita diyang. Wow. Nakabilang ka din daw. Walo kahiwang pane eh. Ano? Hindi ang daw tigulang. May tulukay sila nga duwa may oh. Tulukay si Bella, si Chanel. Kapit pakita din yung candies ka chocolate. Nakati ka mo. Nakati ka mo kapit. Wala na atas sa akin. O sige natin. Ah. Thank you rin ang baliw. Arin sa collection. Dito ka nga oh. Ah. Damuon na lang na. Damuon lang. Patindugan na lang sila di balay eh. Dre, pakita din chocolate mo Dre. Na. Imo man Dro. Dro, imo man Dro. Na. Subong na kapumas Michael. Karon pumatong na to.
Sabi ko yun. Amo na na pagpasimento to ba? Ano na gano'n? Uy, saan ka plastic yan ni ko na ito? Dito ko kalakat na. Baubag. Ayan, Barbie. I-check ka na yung sulod. Magpaninda ka sa... Wow! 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 Ate, buksin na. Bawa, class! Ay, diamond sulod ka dahil. Thank you. Dila sa packet na. Wow! Rocket! Bakita. Ah, masata. Kaning-kaning, this is for you, $10. Wow! Bago mag I'm giving this to you kay my sentimental value. Aba! Tapos, thank you. Wow! Ito ko rin tinin na. Basta ito sinulang kami tahan sa packet. Ibuksit ang ano tang envelope to pita. Ang white. Buksan mo dito sa $10. Okay, hindi na pagpakita. Ato sige. Ito na, dala na ito sa record. May tabos na Kami may alam mo kung pagbaba. Ako nila pagkita ko nga may dollar sila. Tanan naging pangatag. Saan pang tukot kong bulsa? Hindi ya, mga short pa lang tawa lang eh. Alam ka nga lang. Nandun ka. Dala ko na dula. Kaya ito na ko pa. Ang wakman ko ito mga ay daw. Wow! Igo na kayo. Si Aya naman yung mga Abaw! Amo ka na planet. Binli mo si Taminday para... Masulod ka ta. Stand tayo. Oh, gutom na ito ang kape do. Ginala ito na ito. Base mo balik sa ano nanda nung Kibot ka katigang sa labalayaw. Wow! Wow! Daw magsimba ka na sa Iglesia ni Cristo. Wow, nami ba? Malaya pang St. Clements. Ginaya. Pang oo, pang formal. Yan eh, tayo pigit. mapapaktis lang ng daw. Kasi Aya gidi masunod. Abaw! Ay, araw, pwede na Paris. Paris, ito sa Halloween, yan wala? Nan. Yeah, di. Para si Barney, oh. Pink. Pumunta ka Picalo sa ne. May nakita ko ng kalong laba mo. Kasi taniyang kay mama. Bakla na lang sa silig na pagpunta sa California. Ang kape na ninyo, yung costume ya. Oy. Oy, ayan. Costume ka mo. Huwag mo na mabal na for ano. Ano yung size nga doon? Kape daw? Medium, small. Ang ano eh, mga costume wala tani ang. Sa Shopee tani, damo barato. Oo, pwede man kapas lang. Kabala to yung. Ikaw itong kay Bertong lang ano? Kay Bertong! Oo, si Bear may hugit tani. Kami kung duwa ka Grabe ka to, ribok ka to. Oh, ribok to! Ang tokens niya ra pa. Oo, branded ko yung Mark namin. Gani. Ano, nasa bitbit-bitbito lang, hugit. Hugit pa, kay Bear mo. Ikaw lang tanay kay Chao. Ubit siya. Ayo, no? Hindi ka umamos na kalawas ni Bear. Mas nakuha siya kay Bear, ha? Hindi, ayaw mo na piting-piting lang. Cha-cha! Ano makalagaw mo siya? Chanel. Girl, ito yung sa bumo. Oo. Siya? Puro Shein. Puro Shein yung ante to yan. Na, itong tulog ko. Bella. Bawa. Ay, oo. Ako lima na katuig way ka bakal t-shirt mo siya kapilaya sa isa. Ano sa siya ang may Shein? Hindi tayo 59 na niya. 60. Wala yung bilang 84. Oo, kasama po. Pangurabog ha. Why na bag? Why na dabag? Wala na.
Pasari, di ba? Hindi pati yung iyo, dito lang. Ano, may bag pa ako? Si Aya, wala bag? Say mo jogging pants pa yang jogging pants may pang check mga ano pala? Mga bulsa. Wala nga bulsa-bulsa. Mga bulsa i-check. I-check lang man si Mera karon dollars. Kung gabi kanin pa niya kay Goong, jogging pants. Ang kay Martin ba, ngalin ang pinaka kay Michael? Ikaw sa ako niya, Mike, no? Ang mga kantin tulutin mo. Ako yung kasuksukin niya. Tapos karang ikaw na sa kapit. Si May Dalar, si... Kaya pa si butong-butong niya. Wow. Kaya magsirabi, kisita man. Magsirabi, kisita. Balaan ko na. Balaan ko yang Pikachu. Thank you kita Tita Bots, Ibil and Bri. So, thank you sa gift ninyo. Wala magiging salamat. Kano ka mo permida? Kaped next. Pa-thank you kay Mami Bods, Daddy Chito. Wow. Daddy Chito, Tito Ibel, Tita Bri pa. Okay, post ka mo. Oh, go. Oo. Mami Bods, ang bali. Ito rin tayo niya sa walang din siguro pa mo. Dali. Tito Ibel, Tita Bri. O, ikaw naman, Dre, next. Dre? Uy, sa nakaan. Sige na, Dre. Tita Bri, Tita Ikaw naman yang, next. Mapaperde ka sa duwayang. Sige na, kung ikaw pang tawag Eh nga, kailangan alin sa umpisa nga English. Ano may exam niya? I-check ka lang yan. Lugan recital lang sila eh. Oo. Hindi magaray. Sige na. Thank you for the sponsors, all my sponsors. Thank you sa ginhatan yung tanan sa amon. Advance ma, bang pamasko Halong perme. Thank you. Eh, ikaw pa. Chacha. Wala siyang ngalan. Palang mo, Chacha. Siguro. Chacha. Ano mo? Isa ka luso, no? Ano yan? Aray mo, corn beef pa. Ano ba? Ayaw. Namin pa ganyan mo. Namin pa ganyan mo. Tapos tiktok ka. Hindi na ako tatula-tagol ka. Di paano man nila. Sapatos ko din. Kamu dako tiin ni Raon. Ano size yan ang tel mo pa? 6 lang saya. Ate gamay pag diya. 6 na. Ako lang nasa... Ba, may bayo pa. Wow, Hollister. Wow, orange. Wow. Wow. Buka nami to, Tots. Ay, oo, nami. Wow. Ate, saktuhan gito. Oo. Saksak to, Tots. Bagay, ini kita Tots eh, oh. Tingin ka niya, Nay. 7 ko rin.
7.5. Oo, sa US. Kaya ako Igo, gito. Ano ka igo? Gito. Gito. Para si Hotel ni Papa. Wow. Uy, nami. Tots. Nami. Bagay dito. Oo, isa pa eh. Suksok. Nagtong isa siya kasi ados bilang doon gamay-gamay lang siya. Ganyan ito. Itong gray, no? Ito? Black. Hindi kasi mo to. Wow, nami ito to. Nami. Betindog pito touch. Wow. Ayaw ka magkamagal. Nami. Thank you, kid. Manang nakusaluhay. Ang cloud pa lang. Save the best for last. Oo. Ohoy! Ohoy, hoy, hoy, hoy! Shirt. XL. Yan. Ay, ragoy! Ito namin na, may isang design. Nami. Pati tela, yan namin. Oo. Ano yun? Short bread! Ay, namit na eh. Ay, oo, mga ako niya. Thank you. Oo. Thank you, Dancito, Mami Bod. Ay, Melanie, thank you. Sa mga nato yung isa, dito ka pack na bilog. Dito ba lang? Ano na, may tanong ito, no? Oy! Oo naman ni pag kinig sa nga itong bigutin eh. Yeah, okay. Ay, thank you. Wow. Pre! Mga pita di buwas. Oh, amo ni Permi na pangita ko kay Wai na dito dalam ng tignan. Amin namin. Thank you. Ay, ragoy! Kung patas agad. Ay, hello! Uy! Uy, wow! Gani! Nami! Data mo ka na ganun pa Manila? Oo, galungan sa Manila. Ang ngayon, kinisa ako mag-shorts ko mo. Hindi bagay siya sa pa. Shorts? Na shorts? Oo, ay pagligo sa bukol ko. Nami! Wow! Mo giniguro pagambal sa mga utod tuloy. Parang yung mama na yung mukha mo ah. Ipakita na duwanag kapti na ipakita sa camera. Oh, i-forward ka. I-forward ka. Namin. Dinosaur skin. Dinosaur skin. Oh? Grabe yun. Dalang kata na yan kay 3 minutes. Yeah.
Dami color, no? Maroon. Yung maroon. Maroon din man. Ano man? Maroon. Bunyakan. Meg, kumusta ka, Meg? Uy, ano ni sa'yo? Thank you. The best. Thank you again. Favorite ko naman eh. Doon na nang imupi pa Ano ito. pa? Pangpormahan. Sige na. Ano balon maliwat? Thank you very much. Namin Pods, that's it. Ibed and Bree, the best media. Mga yung padala nyo, mga shoes tag. Tanan yung padala nyo namin. Thank you very much. Video na. Isa ka man. Wow, may galok pa. Wow. Oh, may galok pa. Dito pa. Ito ba? Tawag na. Wow. Wow. Ba yan? Sabi na yan. Sir, ay sa Laguna. Ah. Wala, mapali yan. Ah, tamo characterize. Promise mo yun. Ano na yung yan? Wow, namin kay Isma. Ito nga ba yan? Umo ko? Hindi ko to. Hindi ah. Ito lang yan. Hindi yan. Mag-short-short ka lang ka. Parang na pang Christmas party. Ay, thank you, Gid. Thank you, Gid, Tita Bots, Chito, Ibel, Bree. Thank you so. Nagkukuha ko lang. Wow! Muka aesthetic ba? Do, ano, matcha? Do matcha color. Sisinya tambok si Emergency sa emergency. Tambok lagi kulit puti ito. Ito si Bella. Day, dito ka na. Nami, no? Yagita niya na, no? Nga, may color, oo. Ano siya na ino? Blue. Kahit ito na-store daw, ano. May pagka, no, yellow, orange. I went there, take surface. Karabat kayo si May tsura yan, no? Ako dako tulukon. Try, magsuksok ba si... Oo. Sa kon sa idrada ko lang gulo blaban. Ikaw mo din tingin ko. Basta ningo naman sa kasi na. Wala man sandad blaw. Kaya ito naman ang isa sa ka size siguro na. Kung hindi sa kay is kinunoy
Sabi ko, bisa eh. Paano na panangguan nyo yan ni Papa, ha? Hindi ka din siya pagtandugada. Ang Paskwa pa ito ganun, nilogit siya pang birthday, harap ko. Wala yung panagamit ganito. Wala din. Ang short na life namin namin, mahal ko kung baka nilulit. Hindi ganun yung gamit. Waka t-shirt. Ito ko hindi lang. Ito ka naman. Bawak si Isgida. Wow. Hello, game mo, mama. Hindi dyan yung mag-api. Nakagamay ka na ako niya na tiil. Kay Gina. Ay, oo, alo. Kasi, kay Ace Guro? Wow. Sige nga may gamay yung trada kasi din siya tiil. Basak mo na parang pagsok-sok ko. May tani, no? Hindi alog. Oo. Laba. Pero namin, oo. Pang aesthetic ba? Ay, hindi ko ulo ko no. Ano si Ace karon na ano kasi pakit yun na siya. Kita dito, nabaton ko ng bagang sapatos na ginatay. Thank you, Gid. May salita. Thank you, Gid. Puteng. Wow. Tit. Oma. Ayos ah. Hindi niya ko na. Ano niya muna niya? Pwede rin malayaw. Bebe. Bebe ko pa. Bebe. Bebe. Ayos ah. Bakit? Chak, umana. Basta yung papel ba na? Ayos na. No. Thank you. Ayos na. Gua. Wow. Yeah. Rồi mấy người đấy. Chết còn tịch đấy chả. Yaw tadi nakatok. Ito mong tigas mo yung para turn mo. Ito na pag-slack mo yun. Hindi ko alam. Ayos ah. Ay, mananabi. May nabik. Biting mo si Nubik. Hindi ah. Nabala nun. Size at liit mo. Bakit mo yung dali sa mga pagkato? Ayos ah. Yang magkawid nami. Yang salamat. Thank you, thank you. Yaw ni buwan na dapat ba? Thank you na na. Okay ah. Ba.
Tiyak-tokit. Tulog yung si Wawa. Kaya na pa siya. Bye. Thank you, Ram. Emil, Ricky Andre. Thank you.